Tapos meron din po dito labay hita. 130 po ang per kilo. 310 ang per kilo. Shoutout sa iyo kaibigan. Laki po ng lapu-lapu tsaka Boss, pakita mo mukha nito, boss. si Boss Alan. Boss Alan, shoutout sa iyo. Boss Alan. Boss Alan, boss Alan. Ito po yung mga lapu-lapu po nila dito sa laki po. Magkano per kilo niyan? 150 lang. 150 po oh, per kilo ng lapu-lapu. Lapu-lapa lang. Ang lalaki po. Kami lang si Boss Alan sa may ano. Alam po. So 130 po ang per kilo po ng tilapia po dito. Tilapia ang Batangas. So ang dami. Yan po yung mga paninda po nila. Ang bisugo po dito, ang kilo po ay 200 pesos. Sariwang-sariwa po yan. Hinahanap kita eh. Arating ko lang din, oh. Magkano na kilo ng salmon head? Boss, 150 lang. 150 po ang per kilo ng salmon head. Po yung mga presyo po ng tumpukan po dito. 50 pesos po ang tumpukan po ng tawilis. So dito Saan? Nanakaway ka mana. Ay, hello kuya for today's video. shout out sa iyo, kaibigan. Shout out kuya. Salamat. Ginagawang meatballs po. Magkano po ang kilo na 70 po ang kilo ng bitbit po. Ayan po, ang ganda po. Bola-bola. Pang bola-bola po yan. At may bangus din po. Shout out po ulit, nanay. Thank you po. So, isang magandang umaga po sa ating lahat at isang magandang buhay po. So, nandito po tayo sa Malabon Fish Market kung saan ay maraming namimili nating mga kababayan. So, update po tayo dito sa presyohan po ng isda at hipon dito sa Malabon Fish Market. No? Ngayon po nakikita po natin na maraming namimili po ngayong araw po ng Sabado, September 30, 2023. Yan, ganyan karami po yung mga tao po namimili ngayon dito. So nakikita po natin, no, ang dami pong mga taong namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So tara, alamin natin yung mga presyo po dito sa Malabon. Yan, ang maganda po ng mga isda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tawili, 50 pesos po ang kalahati. Let's kwenta ka lahat. Magkano ipon? 400. Jumbo siya, jumbo. Jumbo size po, 400 po ang per kilo ng ipon. 390 po ulan yan. 130, 130. Te, salamat. Walang mapakyaw eh. Yan po yung mga presyohan po dito ng yellowfin. 120 po ang per kilo. Tapos meron din po dito labay hita. 130 po ang per kilo. Yun, laki po. Magkano labay hita? 130. Teya, magkano ganun din? 130 din. Oh, 30. Ang kilo po?
So, dito po mayroon pong hipon. 310 ang per kilo. Shoutout sa iyo, kaibigan. Yan po, 310 po ang per kilo. So, dito mayroon din po mga lapu-lapu. Yan po, lalaki po ng lapu-lapu. Tsaka Boss, pakita mo mukha nito, boss. Ito na ano. si Boss Alan. Boss Alan, shoutout sa iyo. Boss Alan. Boss Alan. Boss Alan. Yan po yung mga lapu-lapu po nila dito sa Malabon Fish Market. No? Ang lalaki po. Magkano per kilo niyan? 150 lang. 150 po per kilo ng lapu-lapu. Lapu-lapa lang. Ang lalaki Kami po. lang si Boss Alan sa may ano. Wala po. May mga presyo na po dito na mga nakalagay po sa kanilang mga paninda pong isda. Shoutout sa mga tindera-tindera po natin dito sa Malabon Fish Market. Kaya po mga tumpukan po. 50 pesos po ang tumpukan. So, ang dami po namimili nating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market, no? Dinarayo po tayo ngayon ng ating mga kababayan po dito. Boss, magkano ang limango? 300, 200. 200 tsaka 300, no? Oh, thank you. Magkano tilapia mo? 130? So, 130 po ang per kilo po ng tilapia po dito. Tilapia ang Batangas. Ayan po, malalaking tilapia po. So dito mayroon din po mga hipon na nakalatag po. Ang dami po. Boss, magkano na kilo ng hipon mo? 310 po per kilo po ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Thank you. So dito po meron din po mga tawilis po. 50 pesos po ang kalahati. Bali ang per kilo po is 100 pesos po. Yan po yung mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang dami. Yan po yung mga paninda po nila. Yan po yung mga tindera po natin dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po sa inyong lahat. Ang bisugo po dito, ang kilo po ay 200 pesos. Sariwang-sariwa po yan. Hinahanap kita eh. Arating ko lang din, oh. Dito po may mga tinda pong bangos. Per pieces po, kanilang paninda po. Ano ng bagong taon, ah? Nagpaputok na po. Lapit na naman ang bagong taon. So, yun po yung mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. No? Meron din po sa salmon head. Magkano na kilo ng salmon head? Boss, 150 lang. 150 po ang per kilo ng salmon head. Pinipilan nila, may kasama. Wala po.
tilapia po. Oh. Tandaan po ang tumpukan. Talaban, tataba po. Tahong. Tawilis. So dito po may mga tinda rin po mga prutas. Ayan po yung mga presyohan po nila. Dito lang po yan sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga prutasan po nila, oh. So ang lansones po, ang per kilo po 80 pesos, ang kalahati 40 pesos. Tapos may mga tinda rin po mga gulay din po dito. So, nauubos na po yung paninda ni ate na nakaripak pong mga manok. No, ito po ay wings. Pakpak po. 2 piraso na po ang naiiwan. So, ang kinin nyo na po, punta lang po kayo dito sa Malabon Fish Market. Meron tayong tahong at talaba. Ito po yung mga latag dun. Boss Lando Explorer. Sa 120 na lang po. 120 po ang per kilo po ng tilapiyang Batangas. Boss, salamat. Thank you. So, ayan po yung mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market, no? Kalandaan. So, dito naman po ay marami nagtitinda ng mga tumpok-tumpok pong mga isda. So, yan po yung mga presyo po ng tumpukan po dito. 50 pesos po ang tumpukan po ng tawilis. So, dito naman po tayo sa kabila. Yan, tumpukan po. 100 pesos. Lang binili namin. Tandaan po. So, 100 lang po ang tumpukan po dito ng galunggong. So, meron din po alakaak. Saan? Manakaway ka mana. Ay, hello kuya for today's video. Shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout kuya. Salamat. Kaya ka lunggong. 100 po. So, dito rin po may mga tumpukan din po. 50 pesos din po. Yan, dami po mga isda ngayong araw po ng Sabado dito sa Malabon Fish Market. May bangos po dito. Magkano kilo ng bangos? 130 lang sir. 130 po ang per kilo. Pangdaing po yan. Salamat po. So dito, lalaki po ng mga bitbit, oh. Yan po yung ginagawang meatballs po. Magkano po ang kilo na 70 po ang kilo ng bitbit po. Ayan po, ang ganda po. Ang bola-bola po yan. At may bangus din po.
So meron po ditong isdang dorado, 180 po ang per kilo. So, ganito po yung sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po ang mga mamimili po nating mga kababayan po. So, kasi dito sa Malabon Fish Market, murang-mura po kayo makakabili ng mga laman dagat po, no? Mga may tumpukan din po dito 50 pesos po na pang-ulam na po sa pagkainan. Shout out po ulit, nanay! Thank you po! Yan po yung mga paninda po ni nanay, oh. Yan po yung mga presyohan po dito. Yan po, may mga tumpukan din po dito si nanay. Yan po, mga 50 pesos po yan. Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Ito lang pinakamura. Kwenta lang yan, 50. Tapos meron din po mga tambakol po. 150 po ang per kilo. Yan, may mga bangos din po na 3 piraso sa isang plato. Magkano? 120 po ang 3 piraso sa isang plato. So, meron po tayo itong yellowfin. Ang kilo po is 180 pesos, no? Yan, meron din po dito mga salay-salay. 50 pesos din po ang tumpukan. Yan, alakaak po, 50 pesos po ang tumpukan. Kwenta lang, madami ng kwenta. Kwenta, madami ng kwenta. Yan po, sariwang-sariwang sapsap. Eh, magkano po ang tumpukan dyan? 50 pesos po. May pang-ulam ka na sa bahay. So, nakita na po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market ng aking pag-update po dito, no? So, ang dami-dami pong tao ngayon na namimili po dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga po sa murang bilihin po ng kanilang mga paninda, so talagang nakikita po natin ng mga tao dito na nag-e-enjoy po mamili at dinarayo po talaga ng ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po sa panonood po ng aking vlog at pakisuportahan po si Boss Lando Explorer. So, maraming salamat po muli at mag-iingat po kayo at God bless po sa inyong lahat. Thank you.